Okay, so start tayo mag-answer ng problems. So, ito yung una nating problem for the deflections of beams. So, determine the deflection and the slope at A. So, dito sa point A na to, hanapin natin yung deflection natin. Okay, so i-rewrite natin yung formula natin. So, yung formula natin is just simply EI times y double prime is equal to M. Okay. So, dahil sabi naman niya dito sa problem, is yung EI is constant. So, we can treat it as a constant. And then P, wala. And then L, mamaya natin lagyan ng values yan. Okay. So, problemahin natin ngayon is yung paano natin kunin yung M. Okay. M is just simply the moment of the beam. So, ang gagawin natin dito, magka-cut tayo ng section dito. So, i-rewrite natin yung free body diagram niya. Okay, so nag-cut tayo dun sa portion na yon. Then, nandito yung ating P. Tapos, syempre, may cut section tayo dyan. Ilabas natin yung forces. Meron tayong shear at yung ating moment. Okay, M. Pero hindi naman natin masyadong gagamitin yung V. At dito rin natin i-assign yung ating X. Okay. So, from that, ang gawin natin is mag-summation moment tayo. At dito sa point na kung saan tayo nag-cut, tawagin natin O. So, 0, positive ang ganitong ikot. So, meron tayong 0 is equal to, unahin natin yung P, which is negative P times X, then less, kasi ganun din yung ikot ng M, para sila ng P, yung ating moment. Then, transpose nyo yung M. Now, meron na tayo yung equation para sa ating moment. So, from this part, we can now use our equation. Pwede natin gamitin na yung ating double integration. Okay. So, ilagay na natin tong M doon sa ating part. So, i-rewrite ko dito. So, meron na tayong EI y double prime is equal to, isulat na natin yung M na nakuha natin. So, negative P X. Okay, so from this point, we can now integrate. So, unang integration natin, apply nyo, unang integration. So, dahil constant ito, walang mangyayari dyan. Pero, doon sa ating y prime, mababawasan siya ng prime natin. So, meron tayong E, I, y prime is equal to negative P o X, magiging may over 2 na tayo dito, squared plus C1. Okay. So, itong unang equation natin, yan yung ating magiging tatawagin nating slope equation. Okay? Ito na yung ating magiging slope. Equation for slope. Okay. Next is, wala pa naman tayo masyadong magagawa dito. Pero ang gawin na natin is, kunin natin ulit yung ating equation, then integrate it again. Okay, so, siguro magandang gawin ko, paste ko, para i-copy ko na lang. Then, balik natin sa dating kulay. Ayan. Okay, so from this part, na integrate it, mag-integrate tayo ulit. So, integrate natin dito. Itong integration, kasali lahat itong dito sa loob. So, ito, wala masyado mangyayari. Tatanggalin lang natin yung prime ulit sa itaas ng y. Okay, so EI, y na ang meron tayo ngayon equals to negative P over, so dadagdagan ng isa, yung multiply, bababa, so meron tayong 6 x cube plus C1, dahil integrate din natin to, lalabas yung x natin dyan, then madadagdagan tayo ng arbitrary constant. So from this point,
we now have our deflection equation. Ang problema nga lang, 'di ba, sa ating differential equations, for us to determine C or the arbitrary constants, kailangan natin yung tinatawag na initial value problem. Pero dito, hindi natin gagamitin yung mga technicalities ng differential equation, pero ang gagamitin natin is yung mga boundary conditions. Okay. So next step is to determine the values of each C. So may value tayo para dito sa C1. May value tayo para sa C1 at may value tayo sa C2. Okay, so determine C1 and C2. Okay. Ngayon, apply boundary conditions. So, ilagay ko rin dito, apply boundary conditions. So, hindi ko na-completuhin yung boundary. Okay, so ano nga ba itong mga boundary condition? Diniscuss ko to yung previous video, kaya check nyo na lang para maintindihan nyo kung paano ang boundary conditions. So, for example dito, dahil meron tayong dalawang equation, which is a great help para sa atin kasi, for example, dito sa slope equation natin, we can determine C. Kasi itong C na nandito is parehas lang yung C para dito sa ibabang equation. Parehas lang yan C na yan. So, hindi natin paproblemahin na, may dalawa tayong unknown dito sa deflection equation, pero pagdating sa slope, meron tayong iisang value lang. Okay. So, ngayon, paano natin i-determine yung C? So, ang relation niya na makikita natin sa slope equation is the slope itself. Okay. So, ngayon ganito. Balik tayo sa ating problem. Ayun nga, from the previous video, sa boundary conditions natin, meron tayong mga conditions na dapat masunod. Okay. So, for example, dito sa ating support na B, meron tayong fixed end. Diba? Ngayon, alam natin yan na ang deflection niya is 0 and then yung slope niya is the same as 0, 2. Okay? So, ngayon, kung mapapansin niyo, balik tayo sa ating equation. Dito sa ating slope, we can input 0 dito sa part na to para itong term na ito mawawala. Maka-cancel out din. 0 multiplied by any number is 0. Then, ang problemahin na lang natin is what is yung x natin. Ano ba yung gagamitin nating x? Okay. Yung ilolocate natin kung saan nangyari itong 0 slope na to. Okay. So, punta tayo dito. So, lagay natin, when x, saan ba nakalocate yun? Okay. So, dahil ang starting point natin ay nandito sa point na to, ibig sabihin, dyan tayo mag-start ng 0. Okay. So, ito yung 0 natin. Then, saan ba nakalocate yung ating fixed end? Di nasa L natin kasi yan yung length ng ating beam. Okay, so lagay natin doon when x is equal to 0, L, then yung ating slope is equal to 0. Okay, so ilagay natin yan, kopyahin natin uli itong itong equation natin. Nire-write ko na lang. So, i-rewrite ko na lang dito. So, meron tayong EI y prime is equal to negative p over 2 x squared plus c1. So, input nyo yung mga values na yan. So, ilalagay natin to doon. So, ito, magiging 0. So, itong lahat ng term nandito sa kabila is just simply 0. So, yung x natin, so meron tayong 0 is equal to negative p over 2 times L squared plus
C1. Eh, kita naman, parang masosolve na natin yung C1 natin. Okay, so C1, transpose nyo, lalabas na C1 is equal to, hindi na siya negative kasi negative pag transpose, cancel out yung negative signs. So, meron tayong PL squared over 2. So, ayan na yung ating sagot para sa C1. Next is now, we can now determine for C2. Yung boundary condition, okay. Pansinin nyo ulit natin yung ating equation. Meron tayong i-relate na deflection. Okay, so balik tayo dun sa ating figure. Tandaan ninyo, as I mentioned, na yung dito sa support natin dito, yung deflection niya is 0. Okay, so, at saka saan mangyayari ulit yun? Eh di dun pa rin sa ano natin. So, when x is equal to L, yung ating deflection is equal to 0. So, i-rewrite natin ito. So, ilagay ko na agad dito. So, 0, dahil 0 ito, 0 na yan. Then, negative p over 6x cube plus C1. So, we can now input yung ating C1. So, ikakopy ko na lang ito. So, i-copy na lang natin yan. Then, yun nga lang, tandaan nyo, yung C1 may katabing X. So, dadagdagan natin yung X natin dyan. So, X. Or, nakalimutan ko, pwede na pala nating ilagay pala yung ating L. Yung X, which is yung equivalent niya. So, ilagay na natin doon. So, meron tayong L dito. At meron din tayong L dito. Then, yung ating C2. Okay, so medyo simplify natin. So, parehas na sila may L cube kasi magiging L cube to, magiging L cube din ito. So, meron tayong negative 1/6 dito. Then, sa kabila, meron, so ibig sabihin ko lang, pwede natin i-combine ito. So, negative 1/6 plus 1/2, meron tayong 1/3. Okay, positive 1/3. So, then transpose nyo, lalabas na meron tayong C2 is equal to, dahil kalalabasan nito positive, then i-transpose ninyo, magiging negative yung C2. So, meron tayong negative PL cube over 3. So, yan na yung ating C2. So, ngayon, we can now rewrite all of our equations. So, i-rewrite na natin yung lahat ng equations natin. So, para sa slope, so, meron tayong EI y prime is equal to negative p over 2 x squared plus yung ating C1. So, PL squared over 2. Okay, yan na yung ating slope equation. Okay. Then, yung para naman sa ating deflection, siguro palitan ko yung kulay. Meron na tayong EI, wala ng prime, negative P over 6x cube plus, ano yung C1 natin? Okay, C1, PL squared over 2 times x less yung ating C2. Kasi negative sign siya, positive yung nandun. So, ganun lang din. Ilagay lang natin yung negative sign na agad. So, negative, hindi ko na, ayan. So, meron tayong, hindi nyo makita. Okay, so, yan. Siguro, copy ko na lang para, copy, paste, oops. Hindi pwede. So, yan na lang natin muna. Isulat na lang. PL cube over 3. PL cube over 3. So, meron tayong PL cube over 3.
Okay, so meron na tayong kanya-kanyang ano. So sa umpisa, meron tayong slope. So lagay ko na lang. Meron na tayong slope equation. Slope equation. At meron na tayo ding Okay. Deflection equation. Okay. Def na lang ilagay natin. Deflection equation. Pero hindi pa yun yung ating sagot. Yan pala yung mga equation na gagamitin natin para ma-determine yung sagot. So, balikan natin yung tanong. So, ang hinahanap is determine the deflection, deflection and the slope. Okay, so deflection and slope. So, ano ba yung, saan ba banda yun? At A. So, at what x is A located? So, x is equal to 0, di ba? Kasi doon yung ating starting point. Okay, so ilagay natin. So, umpisa, yung slope muna. So, i-determine natin, gamitin ko na lang din yung pula para alam yung slope yung hinahanap natin. For the slope, x is equal to 0. So, ibig sabihin, EI y prime is equal to, so, magiging 0 itong term na to, magiging 0 yan. Kasi x is equal to 0. So, meron tayong 0 plus PL squared over 2. Or, i-rewrite natin ng maayos. Tanggalin natin yung EI doon, i-divide natin sa kabila. Or i-multiply natin, i-divide sa kabila. So, meron tayong slope, or in other textbooks, theta, ang gagamitin natin, is equal to PL squared over 2. Then, dahil i-divide natin, meron tayong EI. Okay, mapapansin nyo, positive yung ating slope. Okay, which means, yung slope na makikreate pala nito is a positive or a right-leaning slope. Ano bang kulay na hindi pa natin nagamit dyan? So, yellow or lime. Okay, so pag nag-drawing pala tayo ng elastic curve dyan, at yung point na to, meron pala tayong positive slope, which is kung i-drawing nyo nga naman, meron tayong right-leaning slope, which is dun sa Cartesian plane natin, di ba? Diniscuss ko to sa previous video. Pag right-leaning, meron tayong positive slope. Pag left-leaning, meron tayong negative slope. Okay. So, ngayon naman, balik tayo sa ating equation. Sagutan naman natin yung ating deflection. Okay. So, yung deflection naman. So, saan ba nangyari yung deflection natin? The same as the position of the slope, which is x is equal to 0. So, therefore, x is equal to 0. Yun nga lang, ang gagamitin nating formula ngayon is itong formula na ito. Okay. So, meron tayong EI, pero hindi na natin isusulat lahat kasi may mga dahil 0 yung x, pwede nating, wag na nating isulat. So, 0 ilalagay natin dito, 0 tong term na to, di ba? 0 din yung term na to. So, ang matitirang part is itong part na to, which is negative PL cube over 3. Or kung gusto nyo i-write na, i-divide nyo both side by EI. So, lalabas, yung ating deflection is equal to negative PL cube over 3 EI. Or, mas maigi kung tatanggalin nyo yung negative sign at papalitan nyo ng downwards arrow na lang. Yan nga, from the previous video, diniscuss ko yung sign convention. Kapag meron kayong negative sa deflection, ibig sabihin, bumaba yung ating point o yung point of interest natin. So, itong point of interest natin, from this point to this point, bumaba siya. Kaya negative yung sagot natin. Okay.
So, ayun. So, yun yung process natin. Ito yung sagot natin. You can confirm it sa internet para i-search nyo na lang yung formula. Then, i-confirm nyo na ito rin yung sagot natin. Okay?